Hello mga kablawiks, good morning. Ito kami, bagong gising. Yung kamukha ko, maliit pa lang. Yung kambal ko. Ako yon. Ako yan, nang maliit pa ako. Oh. Sige, magsalita ka. Kambal, salita ka. Magsalita ka. Kambal. Oh. Dito kami sa munting tahanan. Munting bahay na sinilangan. Oh, Mama Gisa oh. Nagkakape Mama Gisa. Mama Gisa. Oh, mga kablawiks. Gusto nyo makakita ng mga maliliit na biik? Kasi nanganganak yung aming bigal. Oh. Yo, mga kablawiks. Nasa loob ng bukag. Oh, biik mga kablawiks. So, yung inahing bigal. Ayan, baboy. Ito. Kasi, sige. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo na anak mo ang bigal. Baktin o gagmay. Gagmay ay baktin. Nasa bukag, sulod sa bukag kay mayatakan. Mamatay. Siya nagabuok. Oh. Ups, wag mong saklawin. Baka masira yung cellphone. Hindi na tayo makagawa ng video. Oh. Anak ko yan, nag-iisang anak. Kian oh. Makukulit na Kian. Kablawiks. Ayos ta. Dagang lamigas. Kita oy. Dong. Oy. Dagang lamigas oy. Oh. Dagang lamigas. Dagang lamigas dong. Baby. Pagtarong kay okay. Dagang lamigas. Dagang lamigas. Lag. Dagang lamigas. Dagang lamigas ato. Migas dong? Migas? Buwan ni migas dong oy. Migas ito daw? Mata na dudong na yun? Ha? Mata din. Yung tirintin. Iya. Wala ito kaligo daw baril daw? Wala takal. Ha? Hapon. Lulo na.